nandito pa rin po tayo sa Kompletos Ricados at usapang batas pa rin ang ating pinag-uusapan at ang ating topic for today ay illegal marriages. Ayan. Kasama natin pa rin, syempre, si Attorney Pogi. Yes, kami lang dalawa ngayon. Sinolo yung show. Solo ngayon. Ayun. Pero ito, Attorney, kasi kanina napag-usapan natin yung tungkol dun sa legality ng anak, ay yung parang yung pwedeng habol ng anak, diba? Pagka naging void or hindi naging legal yung kasal, hindi naging legal yung kasal dun sa pangalawa. Yes, tama yan. Yun. So, ibig sabihin nun, attorney, yung anak nila may habol dun sa father. Pag valid bigamous marriage, ang anak legitimate. Legitimate, yes. Pero pag bigamous marriage per se, ang anak illegitimate. For example, attorney, para malinaw For yung example, sa bigamous. ang lalaki, babae, may nagpakasal. Tapos si lalaki, nagpakasal uli. May anak sila. Anong status ng bata? Illegitimate. Illegitimate siya. Pero, pag itong unang kasal ng lalaki, nag-file si lalaki ng presumptive death, napatay na yung babae, it means presumed dead ng babae. Pag nanganak yung sa second wife niya, maging legitimate ang bata. So, yung ibig sabihin ng attorney, yung anak nila dun sa pangalawang asawa ng lalaki is legitimate. makakahabol. Yes. Makakahabol. May habol dun sa lahat. Actually, kahit legitimate ka or illegitimate ka, may habol. May habol naman, But with respect to the share na mga inheritance, doon na sila magkaiba. Mas malaki pa rin syempre pag legitimate. Pag legitimate, mas malaki. Paano yung wife dun sa pangalawang marriage? May habol ba siya or yung anak lang? Pag void na, wala lang habol, hindi na siya asawa eh. Paano kung bumalik itong nag-reappear itong asawa niya? Pag nag-reappear ang first wife, ang kasal ng second wife maging void. Pag maging void, hindi na siya asawa. Pag hindi na siya asawa, wala siyang authority, wala siyang karapatan to receive any spousal support. Kasi hindi naman siya asawa. Void na yung kasal nila eh. Ito naman, attorney, kanina pag-usapan natin yung tungkol sa bigamous marriage. Paano kung itong pareho sila, so sila yung original na husband and wife, tapos pareho silang nag-assume na wala na rin yung asawa niya, yung isa, ganun din. Tapos nagkaroon sila ng sarili ng nilang family. Pamilya. Yes. Okay. So, paano yun? Tapos nakita nila na isa't isa, na buhay pa pala ang isa't isa. Okay. Ayun. So, anong paano status? yung status nun? Ang kasal nila, void. Kasi Void. bigamous marriage Pareho yun. yun, attorney, Void both the husband and the wife. Yung kasal nila sa pangalawang marriage nila, void yun. Kasi bigamous. It means pag void yung kasal nila, ang anak nila, illegitimate. That's why ang suggestion ko, bago kayo mag-enter ng second marriages, kailangan mag-file muna kayo ng petition for nullity of marriage for safety reason. Para yung anak nyo sa second wife nyo, third wife, fourth wife, maging legitimate. And after the annulment, syempre, pwede na sila magpakasal. Pwede magpakasal, but may term, May term. may period, kasi may tinatawag ting premature marriage. Okay, kaya ano itong premature marriage? Okay. That's another illegal marriage. That's another illegal marriage, Yeah. premature marriage. Okay, for example, you enter into a contract of marriage within 301 days from the death. From the death. Na 301 days. 301 days from the death of your husband. Pero Okay. ang premature marriage, ang maging liable, babae lang. Babae lang. Babae lang. Okay, sige, Okay. explain. So if you enter into a contract of marriage within 301 days from the death of your husband, okay, yung husband mo nasa coffin pa, nasa kabaong pa, then nagpumasok ka ng another marriage, you can be liable for premature marriage. Oh. Okay. Or, buntis ka nung namatay ang husband mo. To another man. Di sure. Okay. Buntis ka nung namatay ang husband mo, bago ka ng anak, nagpakasal ka ulit. Liable ka ng premature marriage. Anong purpose ng premature marriage? Para ma-determine natin ang paternity ng bata, kung sino ang tatay. That's why you can be liable for premature marriage. Ulitin natin ha, within 301 days. Nung namatay ang husband mo, within 301 days, bawal ka magpakasal ulit. Kasi kung magpakasal ka, within 301 days, maging liable ka ng premature marriage. Okay? Or, buntis ka nung namatay ang husband mo, tapos, bago ka ng anak, buntis ka pa, nagpakasal ka ulit. Liable ka ng premature marriage. Yung pagiging buntis, attorney, walang kaso dito kung sino yung ama. Yes, kahit sino ang ama. So, yun ang dalawang circumstance. Hindi lang sa death. Sa annulment din. Okay? Okay, So, within 301 days from the decree of annulment, bawal ka magpakasal. Okay? So, for example, may decision na annulment.
kailangan within 301 days, bawal ka magpakasal ulit. Kasi kung magpakasal ka ulit, after the decree of annulment, within 301 days, premature marriage yan. Okay. Or, or the process of annulment, nabuntis ka. Tapos, bago ka ng anak, na-grant yung annulment mo, nagpakasal ka o the following day, liable ka din ng premature marriage. Kahit nalampasan mo na yung 301, attorney? Yes, basta kung buntis ka. Kung buntis ka, bawal ka magpakasal before delivery. Kailangan after delivery na. Pipigilan mo. Oo, yun Pipigilan mo yan. siya, attorney. Yes. Huwag ka muna lalabas hanggang hindi pa nag-301, Yes. ganon. Ganun yan. Kasi ang purpose nga niyan is to determine the paternity ng bata. That's why you can be liable for premature marriage. Ang kulong nun is 1 month, 1 day to 6 months. May kulong dun yan. Pero, attorney, bakit nakafocus yun sa mga wife, sa mga babae? Kasi paternity. Kasi paternity, ang motherhood kasi is a matter of fact. Fatherhood is a matter of faith. It means you cannot deny kung sino yung nasa tiyan mo, anak mo yan. You cannot deny it. Kasi anak mo yan eh. Yes. But ang father, faith lang ng asawa mo na anak ko yan. Kasi ang revised penal code was approved and promulgated in 1932. In 1932, wala pa naman yung DNA. Wala pa naman yung mga test na yan. So that's why, mas strict pa konti ang babae compare sa lalaki with respect to unfaithfulness. Ito, attorney, gusto ko lang itanong, bakit hindi sa kine-question ko yung batas natin, Yes. bakit 301? Pwede namang 200 lang, pwede 100 lang. Bakit kailangan 301? I think sa period yata sa mabuntis ang bata, I think within 301 days, mabuntis ang babae. I don't know ha. So I'm not yet a father. Okay. So I think 301 days, yun yata ang panahon na buntis ang... Pwedeng yung pag-conceive. Parang 9 months, parang ganun. Okay. Now ito, gaano katagal ang kulong ng bigamy, attorney? Ang bigamy hanggang 12 years. Ang 12 kulong. years. So it means mas mabigat ang bigamy compare sa adultery. Compare sa concubinage, mas mabigat ang bigamy. Okay. At meron yung bail. May bail, of course. Pero magkano, attorney? Ang bail, depende yan sa kung sino ka. Kung mayaman ka, mas mahal. Akala ko depende sa dami ng ano. Hindi. Kasi depende yan sa kung sino mayaman ka, hindi ba, at saka yung degree ng kaso. Okay? Okay. Yung graveness ng kaso mo. So with respect to premature marriage, yung pangatlong klase ng illegal marriage, ito ang tinatawag na marriage contrary to marriage law. So ano yung marriages contrary to marriage law? Yung for example, you enter into a contract of marriage na wala kang marriage license. Uso yan sa mga gilid ng City Hall. oo. Uso yan. You enter into a contract of marriage na wala kang marriage license. So you can be liable for marriage contrary to marriage law. May kulong din yan. Prision correctional yan. 6 months, 1 day to 6 years ang kulong nun. 6 months, 1 day to 6 years. Pag you enter into a contract of marriage contrary to marriage law. Okay, yun yan. It only means that kailangan, for example, ang pinaka-sikat or pinaka-famous na or common na kaso on marriage contrary to marriage law is yung wala kang marriage license. Kasi it's a requirement na you should have a marriage license if you enter into a contract of marriage. And for that, attorney, dun sa kasong yon, dalawa silang makukulong. Yes. Pareho Dalawa sila. na. Kahit gusto naman nila yung nangyari. Yes. Sila talaga. Pero kailangan may knowledge. Kailangan may knowledge sila nung nagpumasok sila sa contract of marriage, alam nila na wala sang lisensya, tapos pumasok sila sa marriage. Kasi if they acted in good faith, they cannot be criminally liable. Kasi nga, crimes, in a criminal law system natin, you cannot be criminally liable if your mind is not criminal. So kailangan you have an intent to commit the crime. And what is the special feature of this crime? Marriage contrary to marriage law. You have knowledge na wala kang marriage license, but you still enter into a contract of marriage. So yun yan. And doon sa case na yun, attorney, paano kung sino ba yung para i-clarify natin doon sa mga nagbabalak din magpakasal, kanino ba dapat kunin yung marriage license nila? Pwede lang kumuha lang marriage license kung sino. For example, yung babae taga Manila, yung lalaki taga Pasay. So either sa local civil registrar, kahit saan doon. Or wala namang kaso doon kung kunwari gusto nilang magpakasal sa ibang lugar. Walang kaso. Namang kaso doon. Basta saan sila resident.
Doon sila kumuha ng marriage license. And ito, attorney, kasi kanina pinag-uusapan natin, nandito tayo sa Pilipinas. Yes, yes. Yung mga kasal dito sa Pilipinas. Paano kung itong, kasi may mga cases tayo nito, I guess, karamihan ito mga OFWs. Oh, yes. Yung, lalo na yung matagal nang hindi bumalik ng Pinas. Tama. Yun pala, for years, meron na silang family dun sa ibang bansa. Oh, yes. So, paano yun, attorney? Paano yung pwede ba nating habulin yung or ipasok natin ang bigamy doon? Okay. Or ano pang kaso pwede doon? Ang bigamy kasi, kailangan yung crime nangyari sa Pilipinas. Sa Pinas. It means, for example, may asawa ka sa Pilipinas, then you enter another marriage for example, sa Hong Kong, you cannot be liable for bigamy. Okay. Kasi why you're not liable for bigamy? Because the crime of bigamy was committed in Hong Kong, not in the Philippines. Okay. So it means you can be liable for bigamy. Kasi kailangan ang bigamy i-file mo kung saan ginagawa ang krimen. So for example, sa Hong Kong mo ginawa. Yes. Of course, the Philippine government has no jurisdiction. Hindi sila pwedeng sumingit doon. Or, Hindi sila maging liable ng bigamy. For example, may asawa ka dito sa Pilipinas, tapos may girlfriend ka sa Hong Kong or sa Japan, binahay mo pa. Are you liable for concubinage? No. Why? Because the unfaithfulness was committed abroad. Okay. Therefore, the Philippine government has no jurisdiction. Oh, yun yan. unless meron silang parang connection with the government here in the Philippines. Kahit na, kasi Wala din. pwede sila maging liable ng bigamy subject to one condition. For Okay. example, nagpakasal sila sa Hong Kong. Maging liable sila ng bigamy kung nagpakasal sila sa Philippine Embassy. Kasi ang Philippine Embassy, connection niya, extension ng Philippine territory. So, but for example, doon sa labas ng Philippine Embassy, doon sila nagpakasal. Of course, hindi na maging liable ng bigamy. And what if, attorney, yung asawa niya doon, dito sila nagpakasal sa Pinas? Yes. Dinala niya dito, si foreigner. Pwede ba yun? For example, may asawa siya sa Pilipinas, doon sila sa Hong Kong. Yes, doon sila nakakilala. Nagpakasal doon. Tapos ng pagkasal, dinala sa Pilipinas. Hindi maging liable ng bigamy, pwede maging liable ng concubinage. Concubinage. Kung binahay niya yung pangalawang asawa niya. Ayun yan. Ito naman, attorney, paano naman, baliktarin natin ang konti yung sitwasyon, no? Paano kung, syempre, nagtatrabaho ka, pumunta ka sa ibang bansa para sa pamilya mo. Oh, yes, tama. Pero yung iniwan mo, siya naman ang gumawa tawag dito, ng act na yun dito sa Pinas. So, yun pwede. Pwede maging liable ng bigamy. Kasi the crime of bigamy was committed here in the Philippines. Yun ang kasi ang kailangan kasi ang criminal law kasi natin is territorial in nature. Kasi territorial in nature, kailangan ang criminal act itself was committed here in the Philippines or within the territory of the Philippines. Kasi within the territory, dito sa Pilipinas or anywhere abroad, basta sa embassy lang. So, yun yan. And for that case, attorney, yung kaninang example natin, ano yung habol nung asawa na naiwan dito, dun sa asawa niya na nagkaroon na ng sariling pamilya sa ibang bansa? Hindi siya pwede mag-file ng bigamy. Wala. Okay. Pero pwede siya mag-file ng kaso ng annulment or nullity of marriage. Kasi ang criminal law is territorial. Kasi territorial, kailangan ang crime itself was ginagawa doon sa territory ng Pilipinas. But with respect to family law, family rights, family duties, anywhere in the Philippines or anywhere in the world, wherever you may be located, basta family law. Like, yung pagiging marriage mo, example, nagpakasal ka sa Pilipinas, kung pumunta ka ng Japan, you are still married. Kasi, ang family rights, family law, family duties, if you're a Filipino, you are governed by family law natin, wherever you may be located. But pag criminal law, territorial yan. Iba yun. Ibig sabihin lang nun, attorney, anywhere in the world, pwede ka magkaroon ng sarili mong asawa? Criminally, actually, hindi pa pwede yan. Hindi pwede? Hindi pa pwede kasi, we say, marriage. For example, nagpakasal ka sa Pilipinas, you are a Filipino. Kung pumunta ka ng US, you are still married. Kasi nga, family law yan eh. Yes. Family rights, family duties and obligation, it means you are governed under family law of the Philippines. Pero walang magkakaso sa iyo, attorney, so pwede Hindi ka pwede magdemanda ng bigamy, but pwede kang mademanda ng annulment with damages. With damages. Yes, pwede kang mademanda. But criminally, you cannot be liable. Pero yun nga, pwede ka mag-asawa sa iba't ibang bansa. Actually, pwede, but may pwede, but pwede kasi hindi ka maging liable ng bigamy, but hindi pwede kasi bigamous marriage pa rin yun.
bigamous marriage by law. Pa rin yun. So it means, yung pareho anak kayo. nyo, yung anak nyo na sa second wife mo sa Hong Kong, illegitimate child yun. Ito, ito magandang question to, attorney. Yes. Kasi, pag pumunta tayo ng konti sa medical side ng usapan. kasi attorney, di ba, meron tayong, hindi naman natin masasabi yung mga kapag nangyari to sa atin, sa buhay natin, paano kung nagkaroon ng isang aksidente? Nagkaroon ng, sabihin natin, nasa ibang lugar siya, nagtatrabaho siya for the family, sa ibang lugar, ganyan. Pero, dahil nasa construction siya, nabagsakan siya ng hollow blocks, ganyan. So, nagkaroon siya ng amnesia. Paano yun, attorney? Pero buhay naman siya. Buhay siya, naka-recover and all. Kaya lang nakalimutan niya na may pamilya siya. Paano itong naiwan niya doon sa ibang lugar sa Pinas? Pwede ba siyang magkaso doon sa asawa niya na nakalimot na may pamilya pala siya? Pwede niyang idemanda nga ng adultery. Pwede niya idemanda ng annulment. But hindi pa rin ng bigamy, hindi pa rin ng adultery or concubinage kasi nga territorial in nature yun. Pero kung dito siya sa Pilipinas pa rin, attorney, kunwari nasa probinsya yung family niya, tapos pumunta sa Maynila yung asawa, at yun nga, nagtrabaho siya doon ng construction, nabagsakan siya ng hollow blocks at nagkaroon siya ng amnesia. Nakalimutan nga niya na may family siya dito sa probinsya. Tapos nagkaroon siya ng family na dito sa Manila. Kasi sabi nga, wala nga siyang asawa, ganyan. Pwede ba yung maging factor na kasuhan mo siya ng bigamy or actually, may mga views about that. That's a good question. In fact, yung tanong na yan, tinanong yan sa bar exam. Okay. So, in that case, may view na liable ng bigamy, may view na hindi liable ng bigamy. I believe na hindi liable ang bigamy. Kasi your mind is not criminally liable. So under the principle of mens rea ng criminal law system natin, if your mind is not criminal, you cannot be criminally liable. In that case, you acted in good faith. Hindi mo alam na may asawa ka eh. So it means, kasi hindi mo alam, you acted in good faith. So because you acted in good faith, you cannot be liable for bigamy. Pero yung marriage niyo is still bigamous marriage. Bigamous marriage pa rin, so ibig Let's say, sabihin, ang anak nyo, illegitimate child. But you cannot be liable criminally for bigamy kasi you acted in good faith. Okay, pero dahil nga may amnesia siya, ano yung pwedeng, kasi pwede naman sabihin niya, hindi, nagka-amnesia lang talaga ako, hindi ko Of course, alam. i-prove yan sa court. May medical, Yes, of course, i-prove sa court papers, yan. oo. Na nagka-amnesia siya. Kailangan may picture din na nabagsakan talaga siya ng Pablo Blanc. May mga... Para mapatunayan na talaga nagkaroon siya ng yes, maybe mga medical report, mga testimony ng mga doctors, mga medical practitioner, is enough naman. So, ibig sabihin, attorney, pagdating doon sa ganung view, hindi pa din siya ganun Criminally, hindi siya maging liable kasi he acted in good faith nung napakasal siya ng second marriage niya. But civilly, ang marriage nila still void. Kasi on the ground that the marriage is bigamous marriage. Kasi you cannot enter into a second marriage kung yung first marriage mo hindi pa na-annulled. Yun yan. Okay. Ito, attorney, may isa tayong question. Ano yung legal consequences ng, una sa lahat muna, attorney, ano yung shot marriage? Shotgun marriage ang tawag. Shotgun marriage, yes. Ang shotgun marriage, that is a marriage contrary to marriage law. That's another example. For example, nabuntis yung babae, then yung tatay na isang general, may shotgun, okay? Forcing the boyfriend na pagkasalan yung babae. Maging liable yung tatay, actually, ang maging liable yung babae. Yung girlfriend maging liable ng anong tawag nito, yung marriage contrary to marriage law, yung tatay maging liable ng coercion and grave threat. Okay. Dun so, ibig sabihin, hindi ka rin pwedeng mag-force na pakasalan mo ko dahil... Yes. Kung mag-force ka na pakasalan by force, by intimidation, or blackmailing, maging liable ka ng marriage contrary to marriage law. Pero yung tatay na nagdala ng shotgun, maging liable ng grave threat and grave coercion. And papasok din dito, attorney, yung pagdating sa pikot. Yun ang pikot. Pikot yan, yung nagka-shotgun. Shotgun, ang Tinakot mo siya eh. Yeah, shotgun marriage. Ang pwedeng kasuhan dito yung tatay. Ang tatay, grave threat, grave coercion, pero yung babae, maging liable ng marriage contrary to marriage law. Contrary to marriage. Kasi may force, may intimidation, may grave threat. Dahil parang kasama siya sa crime. Yes. Saan ganun. Ano ba yung ito, attorney, hindi ko alam kung nadaanan na natin kanina yung pagdating sa premature marriage. Yes. Medyo palawakin pa natin. Okay. Tayoy natin ha,
ang premature marriage may 301-day period. Okay? Bawal kang magpakasal within 301 days from the death ng iyong husband. This case or this law refers only to widow. It means yung mga byuda. Byuda. Okay? So, within 301 days, bawal ka magpakasal 301 days from the death ng iyong husband. Or, if you're pregnant, hindi ka pwedeng magpakasal before delivery. Kasi kung magpakasal ka before delivery, you can be liable for premature marriage. Same also in annulment. For example, yung kasal niyo ng first husband mo na annulled na, hindi ka po pwedeng magpakasal within 301 days. Okay? Hindi ka pwedeng magpakasal. Or, pregnant ka, na-annulled yung kasal niyo, tapos, bago ka ng anak, hindi ka pwedeng mag-enter another contract of marriage. Kasi maging liable ka ng premature marriage. But you can still have your boyfriend. If Yes, walang problema yan. Walang problema. Basta hindi pa kayo kinasal. Pero, hindi ka pa pwedeng maging liable ng premature marriage kung ma-prove natin that you are baog. Or hindi ka magkaanak, hindi ka maging liable ng premature marriage. Kasi ang purpose ng premature marriage is to prove the paternity ng bata. So, for example, you have no capacity to procreate kasi wala kang matres, so hindi ka maging liable ng premature marriage. So, yun yan. Okay, so ganun pala. Pero tapos, yung kasong yun is for women lang din. Women lang yan. Ito, attorney, kasi kanina pinag-uusapan natin, mula kanina, is yung dalawa na magpapakasal. Yes. Paano naman kung itong magkakasal sa kanila, alam yung situation na bawal yung pagpapakasal ng dalawang to. Yes. May liability ba? Sabihin na natin, pastor siya. May liability ba itong si pastor na alam ko ang sitwasyon ng dalawa, ikakasal ko sila? Ano yung pwede niyang, ano yung liability niya? Maging liable ang pastor. In fact, makulong po siya ng 1 year to 2 years imprisonment. 1 year to 2 years. Bakit, attorney? May special law about solemnizing marriage. Hindi sila po pwedeng magkasal if they know that yung one of the party may asawa then kinasal niya, pwede maging liable ang solemnizing officer. Pwede makulong ng 1 to 2 years 1 imprisonment. to 2 years. And then meron din niyang bail. Administratively, pwede pa maging liable, pwede pa mawala yung license lisensya. nila na to solemnize marriage. Even a priest. Yes, even the priest. Talagang pasukin doon. Yes. Ito, attorney, paano kung maraming cases na ganyan sa Philippines na usually sila mga OFWs kasi. Yes. Ano yung pwede nilang ihabol pagdating naman sa makukuha nila para sa family? Okay. Pwede silang mag-file ng petition for support. Kasi ang support kasi At least may habol naman. May habol sila. For example, may anak ka sa iba. So pwede yung anak mag-file ng petition for support civilly. But yung iba, may criminal case na ngayon. If you fail to give support to your child, to your spouse, you can also be criminally liable for violation against women's rights, child's rights. RA 9262. Yes. Ang tawag doon, economic abuse. So yun yung pwede nilang ihabol na lang. Yes, pwede kasi silang hindi sila pwede mag-file ng bigamy. Yes. So pwede sila mag-file ng RA 9262. Yun na lang yung pwede nilang ihabol. Yes. Ito, attorney, dahil marami pa akong gusto itanong tungkol sa illegal marriages kasi ito hindi lang to usaping pampamilya kasi Yes. So malawak to talaga. Malawak. Hindi lang, palagay ko marami pa yatang kulang dito. Yes. Diba, attorney? At meron pang mga malalabong dapat pag-usapan para malinaw, syempre, dito sa illegal marriages. Pero, siguro sana magkaroon ng second episode. Palagay ko ang daming gusto ko magtanong tungkol sa illegal marriages kasi yung isa kasi dyan sa mga factor yung gusto nilang pag-usapan is yung makukuha nilang support actually. Yes, diba? tama. Kasi yung kapag hindi ka pwede maghabol, kagaya nga nun, kasi hindi ka pwede magkaso sa ibang bansa. Kapag nakita mo yung family, o yung asawa mo yung nagkaroon ng family doon, wala kang habol, kundi yung support na lang. Yes, support. Kaya yun, dahil marami pa tayong tanong, sa susunod, sana magkaroon tayo ng second episode para tama. dito. Pero bago ang lahat, paano ba namin ma-hunting kayo at Attorney Pogi? By the way, you can visit my website po sa www.marktolentinolow.com. I repeat, www.marktolentinolow.com or sa Facebook page po natin sa
www.facebook.com/MarkTolentino Law. Okay? /MarkTolentino Law. Or pwede po kayong tumawag sa landline dito po sa Metro Manila, 209-6203. Or sa cellphone po natin sa 0917-329-5353. Alright. Attorney, di ba hindi naman kayo mahirap i-contact Yes, yan? they can come Sumasagot kayo anytime. kahit sa Facebook, Yes, di ba? yes. I have my Message own lang staff daw. to do it. Yes, ayun. Pero gusto ko kasing humingi ng advice sa inyo, attorney, lalo na doon sa mga namumblema sa kanilang mga kasal o sa kanilang marriage life. So, magbibigay muna ako ng view ko yes. tungkol dito. Kasi ako, isang maikling mensahe lang naman, ang pinakamahalaga dito, mahalin mo yung ibinigay sa'yo ng Panginoon. Yun yung pinaka-importante dito. Kung sino yung kumbaga iplinano para sa'yo, mahalin mo siya ng buong puso, and especially your family. Yes, Kasi ang magiging, ang responsable dito, kayong mga magulang. And kung ano man yung ginawa ninyong kamalian pagdating sa inyong mga marriages, ang sasalo nito yung mga anak. Tama Kaya yan. dapat maging responsable po tayo dun sa kumbaga yung close family ties, sana nandun pa rin at i-remain natin yan bilang mga Pilipino. Kasi Tama nandun yan. yun eh. We are known as Filipinos na talagang mapagmahal sa pamilya. So sana naandun pa rin yun. That's why, dun sa Pilipinas, I think Philippines na lang at saka Vatican ang walang divorce. Yes, oo. Walang Tingin natin. absolute divorce. Pero parang pinag-uusapan na rin. Yes, kasi nakalagay po sa ating sa family code natin that marriage is a lifetime commitment. Okay? Right. In fact, if you enter into a contract of marriage, may nakalagay pa doon that till death, ano pa yan? In Till sickness, death, yes, in health. in Ano yan? Ay, happy nakalata. times and all. Parang till death do us part. Oh, do us part, ng ganon. Kaya importante yun. Tama. And in your point of view, attorney, hingi lang ako ng advice para dun sa mga, yun nga, sabi ko kanina, dun sa mga namumblema, dun sa mga marriages nila, ano ba yung legal advice na pwede mong sa nila? By the way, if you enter into another contract of marriage, mas maganda, mag-file po kayo ng petition for nullity or annulment of marriage para maging binata kayo or maging dalaga and you have the capacity to remarry. If you have no capacity to remarry, huwag kang pumasok sa ibang marriage kasi ang mag-suffer yung mga anak. Kasi ang mga anak, maging illegitimate child. And yung asawa mo, sa pangalawang kasal, hindi siya maging asawa mo legally. So it means wala siyang karapatan with your heirs, with your properties, and with respect to your support. So yan. And syempre, para sa kapakanan at kasiyahan ng bawat families, di ba? Dapat I think mas maganda if you enter into another marriage, kailangan wala ka ng excess baggage. Yes, Yun exactly. yan. So, kumbaga, i-clear mo na lahat. I-clear lahat. Linisin mo na muna. Ayan, isang magandang usapan na naman ang ating natapos ngayong araw na ito dito pa rin sa Usapang Batas at kasama pa rin namin at kasama pa rin natin actually si Attorney Mark Tolentino. Hanggang sa susunod na linggo po, ang Usapang Batas na naman. Ano kaya pag-uusapan natin? Malalaman nyo yan, kaya antabayanan nyo yan. Ako pa rin po ang inyong nakasama, si Vian Dacles. Hanggang sa susunod na linggo. Bye! Bye!